Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes di rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. At isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. At malugod po namin kayong tinatanggap sa Tuesday night Tagalog preaching broadcast ng The Church of God the Philippines. Ako po ang inyong lingkod sa gabing ito, si Brother Paul Abug mula sa Katarungan Congregation. At kasama din po natin sa gabing ito si Brother Jay Barido. Alive po siya ngayon sa Makati. Kamusta Brother Jay? Alam po natin na nung nakaraang mga linggo ay malakas ang ulan. Kamusta kayo dyan? Amen. Magandang gabi sa bawat isa sa atin, Brother Paul. Salamat sa ating Panginoon. Maganda ang panahon sa kabila ng maulan na mga pagulan ng mga nakaraang araw. Ang Diyos pa rin ang patuloy na nag-iingat sa atin. Salamat, Brother Paul. Amen. Amen. Salamat sa Diyos. Ngayon ay maayos-ayos na ang panahon. Tayo ay
nakikipasan at nakikiano rin tayo sa mga kapatid natin na nakaranas din ng matinding pagbaha. Ninanais din natin na sila din ay patuloy na tulungan ng ating Panginoon Diyos sa kanilang kinakarap. At sa pagpapaumpisa din ng gawain paglilingkod na to ay tayo po ay manalangin. Tayo po ay tumungo at tayo manalangin. Ama naming Diyos na maibigay makapangyarihan dakila sa lahat, nagpupuri at nagpapasalamat kami Panginoon sa gabi ito na kayo po ang patuloy na tumutulong sa bawat isa sa buong isang linggo na sa mga araw na kayo po ang tumutulong at patuloy na nagbibigay po ng aming pangangailangan. Panginoon, tunay na kayo po ang aming maaasahan sa araw-araw. Sa gabing ito ay patuloy kami humihingi ng tulong sa gawain paglilingkod na ito na Tuesday Night Tagalog Preaching Broadcast. Kailangan po namin sa bawat aspeto po ng gawain paglilingkod na to ang inyong pangalan na mataas at kayo po ang tumulong na magawa po namin ng buong kausayan po yung pinagkatiwala niyang paglilingkod na ito, Panginoon. Kailangan po namin na maayos na internet connection, hindi lamang sa mga operator, hindi lamang po sa mga anchor, hindi lamang sa preacher, maging sa mga bawat nakantabay po, nakasubaybay po sa gawain paglilingkod na to sa iba't ibang dako po ng Pilipinas, maging sa iba't ibang panig po ng mundo. Kayo po ang tumulong, maging sa pagpapayag po ng inyong salita. Alam po namin na kayo po ang nakakalam ng pangangailangan ng kaluluwa at kayo po mangusap sa pamamagitan ng inyong alipin na itatayo sa gabing ito. Nangkin na namin na inyo na po ito tinugon dahil ito'y aming hinihiling sa makapangyarihang pangalan na aming Panginoong Sus. Amen. At tayo po ay babati at babasahin po natin yung mga mensahe ng mga kapatid, mga minamahal natin na nakasubaybay po sa oras na ito. Post po yung mga mensahe po nila mga kapatid. At ito po si J.S. Ramos ay bumabati ng magandang gabi po sa ating lahat. Siya ay nanonood, nakasubaybay mula sa Mulabe. Si Kuya Jet Batalya sa YouTube naman ay bumabati din ng magandang gabi mga kapatid. Si Brother Benigno Binoya ay kasama din natin sa gabing ito. Si Nanay Linda Iglesia ay kasama din po natin sa gabing ito. Si Brother Ruben Pereira Perey ay bumabati ng mapagpalang gabi po sa ating mga kapatid. Si Kuya Jet ay kasama din natin sa Facebook, bumabati mula sa Van Cleve, Mississippi. Ngayon ko lang napakinggan yung salitang yon. Si Brother Abel Sibidal ay bumabati din mapagpalang gabi po sa ating lahat. Si Brother Rogelio ay nanonood mula sa Lagaylayan Congregation, Isulan, Sultan, Kudarat. Si Sister Visitacion Hunsay ay bumabati rin ng magandang gabi. Si Nanay Linda nasa Cavite. At bilang panghuli, si Sister Vilma Garcia Pakunla ay bumabati sa atin ng mapagpalang gabi at siya ay nanonood mula sa Binangonan, Rizal. Patuloy po namin in-encourage ang bawat isa na nakasubaybay sa mga oras na to na suportahan niyo po ang live streaming broadcast na to. Hindi lamang po yung Tagalog, pero po rin tayong Ilocano, may Cebuano at English broadcast. Patuloy niyo pong i-like at i-follow or i-subscribe ang The Church of God the Philippines dito sa Facebook. At pwede niyo rin pong i-share yung post na to, yung live streaming broadcast na to sa inyong mga Facebook groups na kinabibilangan, sa mga messenger groups na inyong kinabibilangan upang maging yung mga minamahal, mga kamag-anakan, mga katrabaho, mga kaibigan ay makapakinig din po ng salita ng Diyos sa gabing ito. At sa ating pagpapatuloy, mga minamahal mga kapatid, ay makakapakinig po tayo ng special song. Ang pamagat po ng kanilang awitin ay Karapat-Dapat at ibabahagi po ito ng ating mga kapatid na Algihan Sisters. Pakinggan po natin ang mensahe ng awitin na to.
Amen. Salamat sa ating Panginoon sa isang napakagandang handog awit na mula sa ating mga kapatid dyan sa Alngihan sa Mindanao. Muli, ako nagpapasalamat na nakasama niyo mga kapatid. Ako nga pala si Brother J. Barido ng Marinduque Congregation. At ngayon ay nandito sa Makati live na inyong kasama. Ako'y nagagalak na first time na makasama ko kayo. Before ay nandyan na ako sa background, nanonood sa Facebook. Ngayon ay nakasama niyo na ako. At sa gabing ito, mapunta tayo, papatungo tayo sa pagbati ng mga ating kapatid na sumusubaybay sa atin sa gawain ng Panginoon sa gabing ito. Mula po kay Sister Hazel Joy Kahondok, no? Sabi niya, magandang gabi po mga kapatid, ang Diyos po ang magpala sa atin sa gabing ito. Purihin ng Panginoon. Sabi din ni Mark Anthony Biag Ordonio, mapagpalang gabi sa ating lahat mga kapatid. Ayan. Kamusta kayo dyan, Brother Mark? Mayroon din tayong greetings mula kay Charles Adrian Esteria from Samar. Mapagpalang gabi po mga kapatid, watching from Samar. Ayan, mapagpalang gabi din sa iyo kapatid. At from Bianca Hiana, magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Magandang gabi din sa iyo kapatid. From Brother Victor Gamboa sa lugar ng Batangas. Sabi rin niya, magandang gabi po mga kapatid. Ano? Nakakagalak na meron tayong mga kapatid na nagbabati sa atin, no? Sa gabing ito at kasama natin sa gawaing paglilingkod. From Francisco Dato Castillejos, ang kanyang banggit, magandang gabi mga kapatid. From Rogelio Pertible Corpus, magandang gabi po mga kapatid. Sabi din niya. At from Sister Merlita Valdivia, ating kapatid from Marinduque, ang sabi niya, magandang gabi mga kapatid, watching from Marinduque. And from Sister Josie Valdez, magandang gabi po sa lahat ng mga kapatid. Sabi niya, magandang gabi po Sister Josie. At tayo ay mapatungo na rin sa pagpapasalamat at pag-iimbita sa inyo sa panunood, no? Patuloy na pagsuporta at panunood ng ating Church of God Facebook page. Marami po tayong mapapanood at mapagpapala po tayo sa mga bagong nanonood sa gabing ito. Kung mayroon man, i-browse niyo po yung ating Facebook page. Marami po tayong mga pagpapalang mapapanood dyan. At sa ating YouTube channel, mayroon din po tayong YouTube channel at suportahan din po ninyo. Tayo din po ay humihingi ng patuloy na panalangin, lalo na sa mga nakaraang mga sakuna. We need prayers mga kapatid at dalangin natin yung mga kapatid na naapektuhan din ng mga sakuna ng pagbaha at ganoon din naman yung mga kapatid natin na nagdadanas ngayon ng mga illnesses, ng mga sakit, no? At maaaring may mga pinagdadaanan, kailangan po natin ng mga pananalangin mga minamahal, no? Kaya tulungan natin ang bawat isa, magdalanginan tayo mga kapatid. At sa oras na ito, tayo rin mapadako sa pagbati ng mayroong mga kaarawan. Sino man may kaarawan sa inyo, kami po ay nalulugod na bumabati sa inyo. Pwede pong post yung ating mga birthday greetings. Amen. Muli sa mga kapatid at minamahal natin na nagdaos ng kaarawan, ay patuloy natin silang pinadalangin na patuloy silang bigyan ng Diyos ng lakas, patuloy na hamon, patuloy na pagtulong ng Diyos sa panibagong taon na kanilang kakaharapin. At sa ating pagpapatuloy mga kapatid, meron tayong announcement, mga gawain paglilingkod na magaganap ngayong August. Dito po sa ito po 5 p.m. August 2.
Vancouver time to BC time. So 8 a.m. August 3 naman to sa Philippine time. Ito po yung 21st anniversary ng Church of God in Vancouver, British Columbia. At sa August 10 naman po ay yung 35th anniversary ng Church of God in Katarungan Village. Dito po sa Muntinlupa po yun. Sa August 23 hanggang 24, may one night revival and 11th anniversary of the Church of God in Dumingag, Zamboanga del Sur. At every Monday po, alas 8 po ng gabi, ay may sama-sama pong pananalangin online para sa mga prayer requests. Ito po ay sa pamamagitan po ng application na Zoom. Yung pong Zoom link ay pinopost sa mga Facebook groups o messenger groups na inyong kinabibilangan. Kung yung inyong local congregation ay may Facebook groups, ay pinapadala po doon yung link, or yung mga prayer warrior groups na ating tayo kabilang, doon po yung link na yun, at pwede na po kayong maki-join. I-click nyo lang po yung link na yun para makasama kayo sa 8 p.m. po na every Monday na sama-samang pananalangin. At sa pagpapatuloy, makakapakinig pa po tayo ng isa pa pong special song. Ang pamagat po ng awiting ito ay Habang May Panahon. At ito'y ibabahagi sa atin ni Sister Ayen Secretaria mula sa Makapari, Bukidnon. Pakinggan po natin ang mensahe ng awiting ito. Anong gagawin mo kung maglaho na ang buhay mong hirap? Natagpuan mo ang muli na. Sapat na nga ba ang isang buwan sa dinanas mo pagluha? Tama na ba ang ika'y umiti kahit pakunwari? Kay Kristo'y hindi, kailanman hindi ka magsisisi. Pagkat ang lahat ng layunin niya ay bawang kay buti. Mabubuhay ka kasama niya, ika'y ligtas kay Kristo. Aaliwin at gagabayan, tutugunin kung ano ang kailangan mo. Hindi pa rin huli habang ikaw ay may buhay. Si Jesus ay handang mapatawad sa bawat nagawang kasalanan. Ang buhay mo ihanay ng lubos sa harap ni Kristo. Nakaaya-ayat, kalugod-lugod. Habang may panahon, mabubuhay ka kasama niya, ika'y ligtas kay Kristo. Aaliwin at gagabayan, tutugunin kung ano ang kailangan mo. Hindi pa rin huli habang ikaw ay may
Amen. No? Habang may panahon, ating lapitan ng ating Panginoon sa ating mga buhay, siya ay naghihintay sa panahon ngayon na napakasama ng sanlibutan. Maraming distractions, maraming mga haharaping pagsubok, kabigatan sa buhay. Ang ating Panginoon Hesus ay palaging naghihintay at palagi siyang kumakatok sa puso ng bawat isa. Kaya sa oras na ito, sana o nawa makita natin yung ating mga pangangailangan, tayo mapapadako sa pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Salamat Sister Ayen sa napakagandang handog awit sa ating Panginoon. Alam ko maraming na-bless sa mensahe ng awit na yan. At sa oras na ito, ihanda natin yung ating mga puso, yung ating damdamin, at ibigay natin yung ating focus, attention sa pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Ang salita ng Panginoon ay pagkain ng ating mga kaluluwa o ng ating kaluluwa. Nawa bigyan natin ito ng halaga, mga minamahal ko sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos na nagmumutawi sa kanyang mga bibig. Kaya sa oras na ito, tatawagin natin si Brother Christian Layante. Siya po yung nangunguna sa Church of God sa lugar ng Binangonan, Rizal. Kaya po, Brother Christian, andyan ka na po. Amen. Magandang gabi po mga kapatid. Salamat sa Panginoon sa gabi ito po. At tayo po ay muli ay although online, tayo ay muling magkakasama sa Espiritu upang tayo po ay maghati-hati sa tinapay ng buhay na sa gabi ito po ay pagkakaloob sa atin ng Panginoon. Salamat Brother Jay at Brother Paul. Ganun din salamat po sa mga awit na ating narinig. Tayo ay napagpala na. At magandang gabi po sa ating lahat. Mga kapatid, lahat po ng mga nakaantabay sa online dito sa ating programa ay magandang gabi po. Purihin ng Panginoon sa gabi ito na alam natin na tayong lahat ay nasa pag-iingat ng Diyos. At nabanggit po kanina yung kalagayan, naging kalagayan natin ng daang linggo. Tayo po ay nagdaan sa masamang panahon. Maibahagi ko lang na ako yung papasalamat sa Panginoon na dito po sa aming lugar, sa Binangonan, ay kami po ay iningatan ng Panginoon. Kapareho na kayo po ay iningatan ng Panginoon, kami rin po dito ay iningatan ng Panginoon. At nairaos yung buong linggo na dumaan yung bagyo, ang bawat isa ay nasa pag-iingat ng Diyos. Kaya muli po magandang gabi mga kapatid. Salamat sa Panginoon sa pagkakataon na ibinigay niya sa akin sa gabing ito na ako po ay magamit din, makapagpahayag ng kanyang salita. At aking hinihingi o hilingin ko mga kapatid mula sa inyo na nawa ay dalangin niyo ako upang itong pinagkakatiwala sa atin ng Panginoon, hindi lang sa akin, kundi sa ating lahat. Itong kaligtasan at itong pagkakataon na tayo mga paglingkod, ay idalangin niyo po ako mga kapatid na tulungan ako ng Panginoon. No? At sa gabing ito po, ay nawa tulungan ako ng Panginoon upang yung kalooban niya ang siyang mahayag at siya po ang siyang mataas sa gabi ito. Kaya muli po magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. So sa gabi ito po ay salamat sa Panginoon, tayo po ay makapag-aral ng kanyang salita. At ang ating pong pag-aaralan ay narito po sa aklat ng unang Pedro chapter 1 Chapter 1, verse 17. At babasahin ko po mga kapatid. At kung inyong tinatawagan na Ama, siyang walang tinatanging tao, na humahatol ayon sa gawa ng bawat isa, ay gugulin ninyo sa takot ang panahon ng inyong pangingibang bayan. So tayo po ay dadalangin mga kapatid. Manaming banal na maibigin, mapangirahan sa lahat. Salamat po sa gabi ito na inyong pinagkaloob sa amin upang kami po ay magkasama-sama Panginoon sa Espiritu at magkaroon ng pagbabahagi ng Panginoon ng salita. Salamat Ama na patuloy na kayo po ang siyang nasa aming kalagitnaan.
amin pong patuloy din na inaasahan sa gabi ito na kayo po ang siyang magkakaloob ng pagpapala sa bawat isa. Nawa, Panginoon, katagpuin niyo po ang aming mga pangailangan. At anuman ang mga pagpapala na nakalaan sa gabi ito, kami po ay maging mapagtanggap, Panginoon. Tulungan niyo po nawa kami, tulungan niyo po nawa ang inyong lingkod, ang inyong alipin, Panginoon. Ako po ay walang anumang kaya, Panginoon. Patuloy na ako po ay umaasa lamang sa inyong magagawa at sa inyong tulong na ipagkakaloob sa akin upang itong pagkakatiwala niyo, Panginoon, ay aking pumagampan sa tulong po ng Santo Espiritu. Salamat, Ama, sa pagkakataong ito. Muli aming tinataas sa inyo ang lahat at aming inaangkin na ang pamamatnubay po ng Santo Espiritu. Sa pangalan po ng aming Panginoon Jesus, ito po aming dalangin. Amen. Okay. Dito po sa ating binasa, ito po ay sulat ni ating kapatid na si Pedro. At dito, muli, babasahin ko po ano. At kung inyong tinatawagan na Ama, siyang walang tinatanging tao na humahatol ayon sa gawa ng bawat isa, ay gugulin ninyo sa takot ang panahon ng inyong Panginoong bayan. Tayo po mga kapatid, kung babalikan natin ang lumang tipan, tayo ay wala sa kwento ng kaligtasan. Tayo, ibig sabihin, tayo ng mga hintil. Ang originally, ano po mga kapatid, alam natin lahat, no? Sa kwento ng lumang tipan, ang pagliligtas ng Panginoon, ang pabor ng Panginoon ay nasa mga Hudyo sa kanyang bayan, walang iba kundi ang bayan Israel. Sapagkat sila ay kinilala ng Panginoon ng kanyang bayan, sapagkat sila ay masunurin sa kalooban ng Panginoon. Hindi nila sinusuway ang kalooban ng Panginoon. Talagang yung ayaw ng Panginoon, yung pagsamba sa Diyos-Diyosan, yung mga bagay na hindi nakalulugod sa Kanya, ay talagang sinusunod ng bayang Israel. So tayo, originally, sa kwento, ay wala tayo sa eksena. Tayo po ay mga hintil. At sa kwento rin ng Biblia, ang mga hintil ay walang iba, ang kanilang papel, sila ay kalaban ng Diyos. Ang puot ng Diyos ay nasa kanila. Ano? Sa mga hintil. Ayaw ng Panginoon sa paraan ng kanilang pamumuhay. Sapagkat kung ano yung ayaw ng Panginoon, yun yung kanilang sinusunod. Unang-una na, yung pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Yung mga bagay na ipinangunguna nila sa kanilang buhay. No? Literal, sila ay mayroong mga Diyos-Diyosan na sinasamba. Si Baal, at maraming Diyos na kanilang sinasamba. At yun ay ayaw ng Panginoon. Kaya naman, sa lumang tipan, talagang sila ay kalaban ng Diyos. At ang pabor ng Panginoon, nasa bayang Israel. Ano po? So, yung pag-asa, no? Yung pag-asa, pagpapala na ipagkakalob ng Diyos, ay wala sa mga hintil, kundi nasa mga Hudyo lamang. Ngayon, sabi nga rito, bagaman ganun po yung kalagayan, kung pag-aaralan pa rin naman natin yung kung paanong nakaprogram yung pagliligtas ng Panginoon, makikita pa rin natin na ang mga hintil ay hindi totally dinidisregard ng Panginoon pagdating sa kalooban niya na maligtas ang tao mula sa kasalanan. Hindi niya dinidisregard. Ano po? Diba? Basahin po natin sa Aklat ng Juan, chapter 1:14. At nagkatawang tao ang berbo at tumaan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kalwalatian. Kalulatian gaya ng bugtong na ama na puspos ng biyaya at katotohanan. Nagkatawang tao ang berbo. Sa layunin, no? Sa layunin na hindi lamang iligtas mula sa kasalanan ang bayang Israel, kundi para iligtas ang lahat ng tao mula sa pagkakasala. So puntahan naman natin John 3:16. At gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man na sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak,
kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, sa lumang tipan, kung titingnan, parang bakit ganun? Parang unfair. Bakit parang ang lahat ng pabor ng Panginoon ay nasa bayang Israel lamang? Pero, kung pag-aaralin natin ang Biblia, kung paano ginawa ng Panginoon ang pagliligtas, prenograma niya ang pagliligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Makikita natin, no, na hindi totally disregarded ang mga hintil. Tayo. Sa umpisa pa lang, hindi tayo totally disregarded. Sapagkat kabilang tayo sa plano ng katubusan. At salamat sa Panginoon nang dumating ang ating Panginoong Kristo, no? Yun nga. Sabi rito sa sa Juan chapter 1, 14. At nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna natin. Ayan. Bumaba ang ating Panginoong Kristo. Hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos. At dun sa ganong punto, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, inabot niya ang tao. Sino yung tao na yun? Hindi lamang yun yung mga Israelita. Hindi lamang yun yung mga Hudyo. Kundi, ganon din, kasama doon, sa kanyang tutubusin o tinubos, ay walang iba kundi yung mga hintil. At kasama tayo, mga kapatid. No? Salamat sa Panginoon sa bagay na yan. Sapagkat, kung wala ang pagmamahal ng Panginoon sa kaluluwa, sa bawat kaluluwa na nagkakasala, walang kaligtasan. At salamat sa Panginoon sapagkat yun nga, pinakita ng Diyos na totally ay hindi disregarded tayo ng mga hintil. Kasama tayo sa programa. Sa mga naligtas sa kasalanan, tayo mga Kristiyano, naranasan natin kung paano tayong ginupo o totally ay inalipin ng pagkakasala. Nung tayo ay katagpuin ng Panginoon, totally masasabi natin, salamat sa Panginoon. Napakabuti niya sapagkat sa kabila ng ating lahat ng mga kasalanan sa Panginoon, sa kabila ng ating pagmamatigas, no? Yung panahon na tayo ay ginagawa ng paraan ng Panginoon, tayo ay akayin, mula pa sa ating pagkabata, hanggang tumanda tayo. Ang Panginoon hindi nagsawa. Ginawa at ginawa niya lahat ng paraan, lahat ng pagpapasensya, lahat ng pagpapakababa, upang tayo, sa kabila ng ating pagmamatigas, tayo ay inabot ng ating Panginoon. No? At sa bagay na yan, napakabuti ng Diyos sa ating lahat. Masabi natin na talagang kamangha-mangha ang ginawa ng Panginoon sa ating buhay. Merong awit, di ba? Kamangha-mangha o Diyos, sabi niya. Kapangyarihan mong taglay. Walang makalulupig at walang papantay. Totoo yun eh. Tayo naranasan natin yun. Kung babalikan natin ang lumang tipan, kung paano iligtas ng Panginoon ang mga Hudyo mula sa literal na pag-aalipin sa Ehipto. No? Talagang totally ay masabi natin, kung tayo namangha, kung paano niligtas tayo ng Panginoon, lalo pa siguro sila. Bakit? Literal, ipinakita ng Panginoon sa kanila yung kanyang magagawa. No? Lahat ng mga mahimalang gawa ay pinagkaloob ng Panginoon sa kanila. Mula sa pag-aalipin sa Ehipto, mga balang na nagliliparan, mga palaka, mga dugo, tubig na ginawa niyang dugo, lahat. Upang ma-realize lamang ni Paraon na ang kanyang bayan, na siya ay ang pabor niya ay nasa kanyang bayan. Walang iba kundi ang bayang Israel. So doon pa lang talagang sila masasabi nila, kamangha-mangha. No? At tayo rin sa ating panahon, masasabi natin yon, kamangha-mangha. Pero yun nga, sabi ko, paano pa kaya sila? No? Paano pa kaya sila? Na sa kanilang kalagayan, sa kabila ng kanilang katigasan ng ulo, ay nagawa pa rin nila na ang Panginoon ay suwayin. Pinalaya sila ng Panginoon, nilagay sa ilang, sumamba pa rin sila kay Baal. Pero ganun pa rin, ang pabor ng Panginoon ay sumakan nila lahat ng kanilang pangangailangan.
pagkain, pananamit, no? Pag-iingat, lahat. Maging sa panahon, iningatan sila ng Panginoon. Ang kanilang mga damit, ang kanilang mga panyapak ay hindi niluma ng Panginoon. Sapagkat tunay na yung pabor ng Panginoon ay nasa kanila. Ganun pa man, sabi nga rito, dito sa atin pong pag-aaral, ganun pa man, ang nakakalungkot, reality speaking, based na rin sa ating nalalaman patungo sa nangyari sa mga sinaunang mga mananampalataya sa mga Hudyo, dumating pa rin sa punto ng ating Panginoon ay nagalit sa kanila. Nagalit sa kanila sapagkat yung kanilang paraan ng pamumuhay, unti-unti ay kanilang lumalayo sila. No? Lumalayo sila sa kalooban ng Panginoon. So, at bumabalik sila dun sa mga dating buhay na ayaw nila. Nung panahon na ang ating Panginoon ay pinalaya ang bayang Israel sa lupain ng Ehipto, di ba? Sila ay nahirapan. Ang naramdaman na, ang nakita nila ay hirap. Naglakbay sila, no? Pero ang naalala nila yung mga pagkain sa Ehipto. Kahit na ang Panginoon ay pinagkakalooban sila ng lahat ng kanilang mga pangangailangan, pagkain, inumin, pananamit, tirahan, lahat pinagkakaloob sa kanila ng Panginoon. Pero hindi sila nagkaroon ng sapat na takot. Sapat na takot upang ang ating Panginoon ay kanilang sambahin. No? At yung hindi kasapatan ng takot na meron sila, naging dahilan upang sila ay sumuway. Sumuway, magreklamo sa ating Panginoon, mabuti pa sa Ehipto. Diba? Sabi nila ayaw na nila dumating sa punto na nananawa sila dun sa pinagkakaloob sa kanila ng Panginoon. Hindi nila na-realize yung malaking bagay na sila ay inalis ng Panginoon mula doon sa pagkaalipin. Na kung paanong kahit gusto nila magpahinga, wala silang magawa kundi magtrabaho, magpagal, ibuhos lahat ng kanilang kalakasan. Kulang sa pahinga. Bakit? Sapagkat sila ay alipin. Wala silang magawa. Kung hindi nila gagawin ang kagustuhan ng paraon, sila ay hahampasin, sila ay papahirapan, sila ay hindi kakain. Lahat ng kahirapan ay kanilang mararanasan. Hindi nila nakita yun. Inalis sila ng Panginoon sa ganung kalagayan, inilagay sila sa pagkalaya, pero dumating pa rin sa punto na sila ay nawalan ng kasapatan. No? Nawalan sila ng kasapatan. At dumating sa punto na sila ay sa kanilang paglalakbay, sinusuway nila ang kalooban ng Panginoon. Kaya ang Panginoon nagalit sa kanila nagalit sa kanila. Sa kabilang sa naging galit sa kanila ng Panginoon, nahirapan silang puntahan. Nahirapan silang marating yung bayan ng Kanaan. Walang iba kundi sa buhay at sa ating buhay na espiritual. Yung lubusang kabanalan, yung lubusang kasakdalan ng pananampalataya. At doon sa kasakdalan ng pananampalataya na yun ay nais din ng Panginoon na ating marating. Tayong mga hintil, no? Tayong mga dinagdag ng Panginoon sa kanyang iglesia, kahit na tayo ay mga hintil, ay ang kalooban ng Panginoon sa atin ding maabot. No? Yung pinaabot ng Panginoon. Kay Pedro, kay Pablo, sa mga naunang mga Kristiyano. Tayo na nasa ating panahon ay nais ng Panginoon, maabot din yun. Kaya lang mga kapatid. Alam nyo, kagaya ng mga sinaunang bayang Israel, pwedeng mangyari na sa kabila ng lahat ng mga pagpapala na kaakibat o kasama ng kaligtasan na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, pwede pa rin mangyari, no? Na tayo bilang mga mananampalataya sa panahong ito, tumanggap sa Panginoon, naligtas, binago ng Panginoon, naranasan yung buhay na banal, naranasan yung kaligtasan, pwede pa rin mangyari na ating makalimutan lahat ng pagpapala ng Panginoon at mawala yung takot sa atin, yung banal na takot. Mawala yung banal na takot at mag-decide ng tao, ang mananampalataya na magbalik sa pagkakasala.
Kaya sabi rito sa ating pinag-aaralan, gugulin ninyo sa takot ang inyong pangingibang bayan. Ang bayang Israel ay galing sa bayan ng pag-alipin. Walang iba kundi ang bayan ng Ehipto. No? At nung sila ay pinalaya ng Panginoon, nilagay sila sa bayan kung saan yun yung kalooban ng Panginoon. Inalis sila doon, no? At sabi ng Panginoon, punta kayo sa Kanaan. Yun yung bayan na para sa inyo. Tayo din sa ating panahon. Tayo, ano ang Ehipto natin? Yung tayo ay na alipin dati ng pagkakasala. At ano yung bayan na nais ng Panginoon? Ito, yung buhay na banal. At meron pang itinaabot sa atin ng Panginoon. Wala iba kundi yung Kanaan, yung lubusang kabanalan. Kailangan nating maabot yun, mga kapatid. At kung technical na pag-uusapan, parang ang dali lang. Parang napakasimple nung kausapin technical, parang napakasimple nung pag-abot sa lubusang kabanalan. No? Parang kung isipin mo, ang first step ay justification. At dahil yung justification, no? Tayo itatanggap sa Panginoon, patatawarin tayo. Parang simple lang, Ngayon, ano ang second step? Tayo ay lumapit ulit sa Panginoon at tayo ay lubusang mapabanal. Parang simple, technical na usapin, pero hindi po ganun kadali. No? Kaya ang kailangan natin ay masikap na buhay pananampalataya. At para magkaroon tayo ng masikap na pananampalataya, kailangan din natin magkaroon ng takot. Tayo ngayon ay bilang mga Kristiyano, tumanggap sa Panginoon. No? Kung mawawala sa atin yung banal na takot, pagka tayo nahulog sa ating Panginoon, no? Pag nawala yon, pwede tayong mabalik sa buhay makasalanan. At pwedeng mangyari yon na sa punto na akala mo Kristiyano ka pa. Akala mo nasa Panginoon ka pa. Yung pala, wala ka na. Akala mo lang, sapagkat sumasamba ka pa, nakakadalo ka pa sa gawain, alam mo pa kung ano yung mga nilalaman ng Biblia, kabisado mo pa ang kaligtasan, alam mo pa ang justification, alam mo pa ang lubusang kabanalan. Malinaw pa sa iyo lahat ng bagay. Dumadalo ka. Pero yun nga, kung wala na sa iyo yung takot, no? Sa personal mong buhay, maaring dumating sa punto na bumabalik ka unti-unti dun sa dating ikaw. Nawawala ka na dun sa biyaya ng kaligtasan na pinagkaloob sa iyo ng ating Panginoon. Tayong mga Kristiyano po ay patuloy na pinapaalalahanan ng Panginoon. Napakaraming bagay sa libutan ito para yung ating pananampalataya ay mawala o tayo ay maalis sa buhay na ninanais ng Panginoon. Meron tinatawag na backslider in the heart. Diba? Sa Bagong Tipan, sa Revelation, meron tong itatakwil ng Panginoon. Bakit? Siya ay malahininga. Hindi maintindihan kung siya ay kung siya ba ay ligtas. Hindi rin maintindihan kung siya ba ay nasa pagkakasala. Bakit? Maaring dinadaya niya yung kanyang sarili. No? So pwede dumating sa punto na gano'n yung buhay pananampalataya ng isang Kristiyano o ng isang nagsasabing Kristiyano. Ang kailangan natin ay mag-ingat, mga kapatid. Ang kailangan natin ay manatili sa atin yung banal na takot sa Panginoon. Yung takot na tayo ay malaglag sa kamay ng Panginoon. Takot na mawala sa atin yung kaligtasan. Sapagkat kung wala yon, maaaring maging complacent tayo sa ating pananampalataya. Maaaring maging sabi nga ay yung bang pahapay-hapay ang pananampalataya. At wag nawang mangyari, mga kapatid. Kaya napakalaga sa atin na tayo ay magdalanginan at magpaalalahanan. Maraming payo ang Biblia, no? Maraming payo ang Biblia kung paano ating mapapanatili yung kaligtasan na ating tinanggap. Unang-una nga, maganda yung ating pinag-aralan nung nakaraang linggo, Sunday School. Pag-ibig. No? Yung pag-ibig na yan ang naging puhunan ng ating Panginoon para tayo iligtas mula sa pagkakasala.
At yan din yung nais ng Panginoon na maging puhunan natin para tayo ay gumanap sa ating tungkulin bilang mga Kristiyano. Pag-ibig sa kapatid, pag-ibig sa kaluluwa, pag-ibig sa iglesia, pag-ibig sa gawain. So, kaya naman, salamat sa Panginoon. Nakikita naman natin yan sa mga kapatid sa pananampalataya, sa ating mga elders, sa mga ginagamit ng Panginoon upang patuloy na palakasin o hamunin ang mga mananampalataya. Sa lahat, sa mga kapatid sa pananampalataya, kahit sa mga simpleng mananampalataya, yan ay ating nakikita. Salamat sa Panginoon dito sa Iglesia ng Diyos. Malinaw yung ating aral na tinanggap. Hindi tayo nag-sugar coating. Hindi natin binibigyan ng maling pag-asa ang mga nakikinig. At yun ang kailangan nating mapanatili, mga kapatid. Yung pagpapaalalahanan ng ang puhunan ay walang iba kundi yung pag-ibig. No? Kung may nagkakasala o kung merong nanghihina, hindi natin sila i-condemn. Hindi natin sila i-condemn, kundi sila ay ating patuloy na idadalangin at patuloy natin silang hihimukin na nawa sila ay magpatuloy. Sapagkat kung nagpapatuloy sila, tayo rin ay hindi lamang tayo natutuwa, kundi tayo rin ay nahahamon. Yung kalakasan nila, nahahamon tayo. So tayo, kailangan nating magdalangin ng mga kapatid. Ayaw ng Panginoon na tayo ay parang negative yung word. Nagkakagatan, diba? Nagsisilipan, o nagtuturuan. Ito naman ay ito ay patuloy na paalala lang sa atin ng Panginoon. Bakit? Ito ay nababanggit sa bagong tipan. Kung paano kahit ang mga naunang Kristiyano, ang mga apostolic period, no? Matapang na ipinangaral ng ating mga sinaunang mga kapatid, mga apostol, kung paano dapat maging ugali ng bawat mananampalataya. Ano po? So, dito sa ating pag-aaral, napakaraming nais ng Panginoon na ating gawin. Sabi sa Efeso chapter 4, 31-29. Efeso chapter 4, sabi niya rito, ang lahat ng kapahitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alisnawa sa inyo, pati ng lahat ng masasamang akala. At magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na magpatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Maganda yung sa 32 Sabi niya, at magmagandang loob kayo sa isa't isa. Magmagandang loob, talagang lahat ng ating pwedeng magagawang mabuti para sa kapatid. Minsan kailangan natin magsakripisyo, oras, kaunting halaga, no? Oras, kaunting halaga, panahon. Kailangan natin magsakripisyo upang maipadama sa kapatid yung kagandahang loob na kailangan niya upang siya ay mahamon na magpatuloy sa pananampalataya. Sapagkat kung minsan, may mga kapatid na hindi natin alam, personally, dumadanas ng mga panghihinang espiritual. At iba-iba ang dahilan yan. Minsan ay problema sa pamilya, minsan ay pinansyal, minsan ay, di ba? At ngayon tayo bilang mga magkakapatid, kikilusin tayo ng Panginoon eh. Hindi imposible hindi tayo kikilusin ng Panginoon. Darating ang panahon, kikilusin ka ng Panginoon, bubulungan ka ng Panginoon, puntahan mo si kapatid. At maaring meron siyang pangangailangan na matutugunan. 1 kilong bigas, pambili ng tuyo, pambili ng itlog, pambili ng malaking bagay yan, mga kapatid. Bagay yung mga bagay na yan ay nagagawa natin kahit na yan ay maliliit. Kung merong mga kapatid na nakakaranas ng mga panghina, lalo ngayon, dumaan tayo sa mga bagyo, diba? Pare-pareho tayo dumaan sa bagyo eh. Pero hindi rin man tayo pare-parehong wala. No? Kahit na pare-pareho tayo dumaan sa bagyo, meron sa atin na
hindi man kumilos, nasa loob man ng bahay, merong bigas, merong ganun eh, may mga pangangailangan nandiyan eh. Sapagkat maaring pinagkakalooban tayo ng Panginoon ng kaunting kalawagan. Pero may mga kapatid na kung minsan ay may pangangailangan. Kikilusin ka ng Panginoon, bubulungan ka sa pagtulog mo, sa pag-iisa mo, sa pag-iisip mo, bubulungan ka ng Panginoon. O, puntahan mo si kapatid. Anong kailangan natin? Ang kailangan natin ay kagandahang loob na kung ano man yung ating magagawang tulong sa kapatid, gawin natin mga kapatid. Sapagkat yun yung kailangan natin eh. Bilang magkakapatid. Diba? Saan ba yun? Santiago ata yun. O Hebreo. Na alam mo ang pangangailangan ng kapatid. Pero ang sasabihin mo lang, anong sasabihin mo lang? Salita lang ibibigay mo. No? Bahala ang Panginoon. Yun lang, ibibigay mo. Samantalang meron ka namang may aabot, meron ka namang may ibabagi. Kailangan gawin natin kung ano yung pinaka mabuti na magagawa natin. Ano po mga kapatid? Kaya sabi rito, magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na magpatawaran kayo sa isa't isa. Natatandaan ko minsan, sa pangaral ni Sister Meldy, sabi niya, sa pagkakatanda ko, mga 2012 yun eh. No? Ang diablo, gagawa at gagawa ng paraan upang ang mga Kristiyano ay kanyang lalagyan niya ng conflict ang relasyon ng magkakapatid. So yung magkapatid ay gagawa ng diablo ng paraan na magkaroon ng gap, magkaroon ng problema. May mga lihim na parang tampo o ano. No? Bakit? Yun ang trabaho ng diablo eh. Yun po ang trabaho ng diablo. Pero ang sabi rito, na magpatawaran kayo sa isa't isa. Oh. Alam nyo, ito yung isang bagay na mahalaga sa ating buhay pananampalataya. Maging mapagpatawad. Kagaya ng ating Panginoon. Ang Panginoon ay totally ay niready niya yung pagpapatawad sa tao. No? Kahit na inalay niya yung kanyang dugo, inalay niya yung kanyang buhay, at nagkataong tao siya, bumaba siya sa piling ng mga tao. Nilagay niya yung kanyang sarili sa kalagayan ng simpleng mga tao para abutin tayo. No? Oh. Bakit? Yun yung pagpapatawad ng ating Panginoon. Inabot tayo ng ating Panginoon. Ready yung pagpapatawad niya. At kahit na nga, ayun na, malapit na yung kanyang paghihirap, at totally, ay dumadalangin siya sa Panginoon. Ama, kung maaari, ilayo mo sa akin ang sarong ito. Sabi niya eh. Pero kung ano ang kalooban mo, yun nawa ang mangyari. So, alam niya yung kanyang kakarapin. No? Pero dahil yung pagpapatawad ay nais niyang padama sa tao, ihandog sa tao, hinarap niya yung hirap. Hinarap niya yung pasakit na nakaabang sa kanya. Hindi pa niya nararanasan, alam niya na yung magiging hirap na kanyang mararanasan. Pero yung pagpapatawad ay kanyang patuloy na isinakatuparan. Ngayon, tayo bilang magkakapatid. Sabi nga, binanggit ko kanina, yung sabi ni Sister Meldy. Sabi niya, ang diablo gagawa at gagawa ng conflict sa pagitan ng magkakapatid sa pananampalataya. Totoo yun eh. No? Sapagkat yun ang trabaho ng diablo. Divide and conquer. I-divide niya ang relasyon ng magkakapatid, gagawa siya ng kahit mga simpleng bagay, ilalagay niya sa gitna ng magkakapatid at gagawa niya ng problema. No? Selos, inggit, kung ano-ano pa. Bakit? Sapagkat kilala niya kung sino yung meron pang karnalidad. Kilala niya kung sino pa yung mga hindi pa totally ay mature sa pananampalataya. Kilala niya kung sino yung may problema pa. At dun sa ganung kalagayan ng tao, no? O ganung katalinuhan ng diablo, gagawa at gagawa siya. Kaya nga sa bagong tipan, until now, meron problema na nililika ang diablo. Gagawa at gagawa siya ng problema. Pero itong kagandahan, pagka ang taong mananampalataya, ang isang Kristiyano na mananampalataya, ay tunay na siya ay naging mapagpatawad,
Sabi rito, magpatawaran kayo eh. Meron pa nga sa sa Colossians eh. Sabi, basahin natin. Maganda rin sa Colossians po. Chapter 3 kung di ako nagkakamali. No? Ito ay mahalaga na bilang magkakapatid ay ating mapasa atin patungkol sa pagpapatawad. Colossians chapter 3. Ayun. 3:13. Sa 12 po muna. Mga bihis nga kayo gaya ng mga hinirang ng Diyos, ng mga banal at minamahal ng isang pusong mahabagin ng kagandahang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapahinuhod. Sa 13, mga tiisang kayo. Mga tiisang kayo. Bakit? Di ba malinaw? Ito, galing sa Panginoon to eh. Bakit kailangan natin magtiisan? Meron tayong kanya-kanyang ugali eh. May kanya-kanya tayong kinalakhan. Meron tayong kanya-kanyang kultura. Iba-iba yung ating magulang. Iba yung nagpalaki sa atin. No? Iba yung ating kinalakhan na kultura sa loob ng ating pamilya. At dahil iba ang lahat, iba rin tayo sa pagkakaunawa sa maraming bagay. Iba-iba ang ating opinion. Based sa ating karanasan, based sa ating nakita, based sa talino na o sa karunungan na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, nagkakaiba-iba tayo sa maraming bagay. Ngayon, dahil sa pagkakaiba-iba natin sa maraming bagay, minsan yung ayaw mo, gusto ko. Yung gusto ko, ayaw mo. Yung hindi maganda para sa akin, no, maganda pala para sa iyo. Yung hindi maganda para sa iyo, maganda para sa akin. At dahil doon, nagkakaroon tayo ng conflict. Yung conflict na yon, doon ngayon gumagawa ang diablo. Magtatanim siya ngayon ng tampo, negative na kaisipan, negative na damdamin. Unti-unti, lalayo. Ikaw naman ngayon, pagka inalagaan mo yon, yung mga tampo na yon, yung mga maling kaisipan na yon, yung mga opinion na yon, ayaw mong isuko sa kahit opinion mo lang yon. No? Ayaw mong makinig sa iba. No? Gagamitin ng diablo ngayon yun. Para ikaw na ngayon, na Kristiyano, ay unti-unting lumayo. At makalimutan mo lahat ng pagpapala ng Panginoon sa iyo. Lahat ng ginawa ng Panginoon sa iyo. Tatalikod ka dahil lamang sa may nakita ka sa kapatid. Meron, di ba? Lalayo ka dahil lamang meron kang hindi nagustuhan, meron kang hindi matanggap ng mga opinion, mga katwiran. So, yun yun. Kaya sabi rito sabi rito sa Colossians, mga tiisan kayo sa isa't isa o mga tiisan tayo. Kailangan natin magtiisan mga kapatid. Minsan may mga may mga pagkakaiba-iba nga tayo. Kailangan natin magtiisan. Sasabihin natin minsan, ano ba ito si kapatid? Lagi na lang ganito, lagi ko na tinitiis. Kakasawa na. Huwag ganun. Bakit? Hindi mo alam. Baka mamaya pinagtitiisan ka rin eh. Baka meron ding mali sa iyong ugali. Meron ding mali sa paraan ng iyong pamumuhay, pakikitungo, pananalita. So pinagtitiisan ka rin ng kapatid. Kaya tayo ngayon, kailangan natin magtiisan. No? Sabi pa niya, magpatawaran kayo sa isa't isa. O magpatawaran. Minsan may mga kasalanan, no? May mga bagay na magagawa mo na hindi mo alam na makakasalit ka ng kapwa, makaka-offend ka ng kapatid, no? Hindi mo alam yun. Hindi niya, wala kang alam doon. Minsan may kapatid na maaaring makasakit din sa'yo. Wala naman siyang intention. Wala sa bokabularyo na ikaw ay masaktan. Ngayon tayo bilang mga mananampalataya, anong kailangan natin? Maging available kagad yung pagpapatawad. No? Sapagkat kung maging available kagad yung pagpapatawad, yung pag-unawa, hindi ka magtatanim ngayon ng ano ba si kapatid, na-offend ako. Magtatampo ka na, hindi ka magtatampo eh. Hindi ka lalayo. No? Patatawarin mo kagad ang kapatid. At kung ikaw ay matapat, upang siya rin ay ma-correct, kung kailangan i-correct, i-approach mo siya sa magaan na pamamaraan. Sa paraan na hindi kayo magkakaroon ng samaan ng loob. Sa paraan na kayo rin ay patuloy na magiging magandang relasyon, kayo ay magkakasama pa rin sa paglilingkod sa Panginoon. Sa ganung bagay, yung takot natin sa ating pangibambayan, sa pagiging Kristiyano, nananatili yun. Nagagawa natin yung ating tungkulin. Bakit? Takot tayo. Takot tayo na maalis sa pamilya ng Diyos. Takot tayo na mawala sa ating yung kaligtasan. Takot tayo, no? Na sa bandang huli ng ating buhay, sasabihin ng Panginoon sa atin, lumayo ka sa akin. No? Takot tayo sa ganung bagay. So napakahalaga bilang mga mananampalataya
manatili sa atin yung takot. Mula sa bayan ng makasalanan, mula sa Egypto, ng pagkakasala, manatili sa atin yung takot na tayo ay narito. Tayo ay narito na sa bayan ng Panginoon ng iba kundi yung kanyang iglesia. Sabi sa sa unang Pedro chapter 2 9. Chapter 2 verse 9. Unang Pedro chapter 2 verse 9. Sabi niya, datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili na Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. So sabi niya, isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos. So tayo ngayon ay bayan ng Diyos. Kabilang na tayo sa bayan ng Diyos. At kailangan nating pag-ingatan yung ating pagiging kabilang sa bayan ng ating Panginoon. Kailangan nating ingatan yung kaligtasan na ating tinanggap. At hindi natin mapag-iingatan yan kung yung takot, yung sabi nga doon sa ating binasa, yung basehan ng ating binasa doon sa unang Pedro chapter 1:17, no? Sabi doon, gugulin daw natin sa takot yung ating Panginoong bayan. Mahalaga bilang mga Kristiyano ay magkaroon tayo ng banal na takot, no? Na mawala tayo sa kamay ng ating Panginoon. Sa ganung punto, mababantayan natin yung ating pananampalataya. Paano tayo makitungo sa ating kapatid, paano natin i-handle yung ating damdamin, sapagkat hindi mawawala talaga yung Alam nyo, maaaring dumating nga sa punto ng ating buhay hanggang sa pagdating ng Panginoon. Ang job nandyan lang na mananatiling gagawa sa kalagitnaan ng mga mananampalataya. So, kailangan nating bantayan yung ating puso, yung ating pananampalataya. Doon sa ating pag-aaral ng linggo, yung love. Napakahalaga na manatili din yung pag-ibig sa unang-una sa Panginoon, sa mga kapatid sa pananampalataya, sa kaluluwa. At yung pagpapahalaga sa kaligtasan na inialay ng Panginoon, yung kanyang buhay para sa ating kaluluwa. No? Lagi nating alalahanin kung paano tayong inalis ng Panginoon mula dun sa Ehipto ng pagkakasala patungo dito sa pamilya ng ating Panginoon. Lagi nating alalahanin. Kasi kung kalilimutan natin, mawawala sa ating kaisipan, sa ating puso. Hindi tayo makapag-iingat. Hindi natin mababantayan yung ating pananampalataya. Hindi natin mababantayan yung ating pakikitungo sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Hindi natin magagawang sila ay palakasin o hamunin. No? Tayo rin, pagka nawala yung takot, maaaring dumating sa punto na ang ating pananampalataya, tayo ay puro negatibo na yung ating nakikita. No? Negatibo. Alam mo yung pagka puro negatibo walang maganda sa iyo. No? Sa mga Kristiyano, pagka ang negatibo ang umiral sa puso at kaisipan, puro selos na lang yan, inggit. Hindi naman si kapatid kumbaga gagawa yan sa iyong sarili. Magkakaroon ka ng lihim na inggit, lihim na galit. At yun yung magiging dahilan upang ikaw ay alisin din ng Panginoon sa kanyang pamilya. Alam nyo, tayo bilang mga hintil, may babala sa atin ng Panginoon. Sa aklat ng Roma, chapter 11, may babala sa atin. Alam nyo, bilang mga hintil, tayo ay dinagdag lang ng Panginoon. Sa sanga, dinugtong lang tayo. No, mga kapatid? Tayo pa rin, Roma, chapter 11. Tama yung pagkakatanda ko. Ayun. 11, babasahin ko po chapter 11 ng Roma. Verse 16, simula sa 16.
At kung ang pangunahing bunga ay banal, ay gayon din ang lahat. At kung ang ugat ay banal, ay gayon din ang mga sanga. 17. Datapwat kung ang ilang mga sangay ng bali, at ikaw na isang ulibong ligaw, tayo yun ulibong ligaw, ay sinanib ka sa kanila, at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan ng punong ulibo. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Huwag kang magpalalo. Sabi niya, huwag kang magpalalo. Huwag natin, isang bagay na pwedeng dumating sa atin, yung pagpapalalo. Dumating sa Kristiyano. Yung para bagang magkaroon siya ng damdamin ng pagmamataas. Na siya ay nakihigit sa lahat, higit sa pinagpala, higit sa banal. Huwag daw dumating sa atin yun, mga kapatid, sa mga Kristiyano. Yan ay dumating sa mga sinaunang mga mananampalataya. No? Diba? Maging sa kalagitnaan ng mga apostol, dumating yan na merong mga pagmamataas. Ngayon, asan na yun? Sabi niya rito, datapwat kung ang ilang mga sangay ng bali at ikaw na isang ulibong ligaw ay isinanib ka sa kanila at ikaw ay naging kabahagi nila sa ugat ng katabaan ng punong ulibo, huwag kang magpalalo sa mga sanga. Huwag daw tayong magkaroon ng damdamin na kapalaluan. Datapwat, kung magpalalo ka, ay hindi ikaw ang nagkakandili sa ugat, kundi ang ugat ang nagkakandili sa iyo. Pinapaalala sa atin na tayo bilang Kristiyano, tayo ay tumanggap sa Panginoon, tayo ay natagdag sa kanyang iglesia. Bakit? Sapagkat ang Panginoon, no? Dahil sa ating Panginoon, no? Lagi na kailangan ng ating mataas sa ating buhay. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Salamat sa Panginoon, tayo naligtas. No? Huwag tayong magkaroon ng damdamin na dahil matalino o may aral o ginagamit ng diablo upang magmataas ang tao. Huwag tayong magkaroon ng damdamin ng kataasan. Huwag kang magpalalo sa mga sanga. Datapwat kung magpalalo ka, ay hindi ikaw ang nagkakandili sa ugat, kundi ang ugat ang nagkakandili sa iyo. Sasabihin mo ang mga sanga ay nangabali upang ako ay makasanib. Mabuti, sa kawalan nila ng pananampalataya ay nangabali sila, at sa iyong pananampalataya ay nakatayo ka. Huwag kang magpalalo, kundi matakot ka. Di ba? Sabi, kailangan magkaroon tayo ng takot. Sa buong panahon ng ating buhay spiritual, huwag na mawala yung takot sa atin. Huwag tayong magkaroon ng katiting na kataasan sa ating kaisipan, sa ating puso. Yun yung magpapabagsak sa isang tao. Yun yung magpapabagsak sa ating pananampalataya. Sabi niya, huwag kang magpalalo, kundi matakot ka. Sapagkat, kung hindi nga pinatawad ng Diyos ang mga talagang sanga, ikaw man ay hindi patatawarin. Ano pa? Masdan mo ang kabutihan at ang kabagsikan ng Diyos. Ang kabagsikan ay isa nangahulog. Datapwat ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo. Kung mamalagi ka sa kanyang kabutihan sa ibang paraan, ikaw man ay puputulin. Hindi nangangahulugan na tayo ay tumanggap na sa Panginoon. Kahit pa tayo ay matagal sa pananampalataya, ay hindi na tayo maaring malaglag. Diba sabi nga, ang nag-aakalang siya'y nakatayo, mag-ingat, baka siya'y mabuwal. Totoo yun no? Kaya ang kailangan natin ay pag-iingat. At sa pag-iingat na yan, kaakibat ng pag-iingat, yung takot na huwag tayong mawala sa kamay ng Panginoon. Huwag tayong malaglag, huwag tayong mahulog. Kaya tayo ngayon bilang mga Kristiyano, tayo'y mga hintil, naging kabilang tayo sa pagpapala ng Panginoon, naging sakop tayo ng kanyang pagliligtas. Ang dapat na maging bunga nun ay kagalakan, pagpapasalamat sa Panginoon sapagkat tayo ay binilang niya sa kanyang iglesia. At kaakibat din nun, magkaroon tayo ng takot. Hindi mawala yung takot na tayo ay huwag nang mabalik sa pagkakasala. Ngayon, kung dumarating yung punto na tayo ay nanghinang espiritu, wala tayong ibang pwedeng gawin, kundi patuloy na magsumamo sa Panginoon. Patuloy na lumuhod at magsikap na ating ilapit yung ating sarili. Magpakababa at
Ilahad sa Panginoon lahat ng ating pangangailangan spiritual. Wala naman tayong kaya eh. Wala tayong magagawa sa ating buhay. Wala. Kahit na anong talino natin, kahit na anong karunungan natin, wala tayong magagawa. Kung wala sa atin ang Panginoon. Kaya, nawa mga kapatid, sa gabi ito ay nakapagpahayag tayo ng kaunting hamon at paalala. Ito ay paalala rin sa akin. Hindi po ito, kumbaga ito ay hiningi ko na mensahe ng Panginoon, hindi lang para sa mga makikinig, kundi unang-una po ay sa akin. Sapagkat ako rin ay nakataya ang kaluluwa. Kailangan ko rin magsikap, kailangan ko rin bawat isa, lahat ng mga ministro, kailangan magsikap sa pananampalataya upang yung pagkakatiwala ng Panginoon ay atin po maingatan. Kaya napakahalaga din, magdalanginan tayo mga kapatid. May kanya-kanya tayong struggle, no? May kanya-kanya tayong mga hinaharap na mga suliranin sa kanya-kanya nating lugar, kanya-kanya nating buhay, sa ating mga kanya-kanyang congregations. May mga dumadaan sa pagsubok dahil sa mga karamdaman. May mga lihim na dumaraan sa pagsubok dahil sa maaring sa pinansyal, no? So napakahalaga ng ating pagdadalanginan. At sa ating personal na buhay, kung minsan may mga pagkakataon na maaring bulungan ka ng diablo na, tama na. Hindi. Nawa ay laging manatili tayo na magkaroon ng takot na kung tayo ay mawawala sa Panginoon, saan tayo pupunta? Diba? Saan kami pupunta? Sabi ng mga apostol sa ating Panginoon. Kung aalis kami, kung iiwan ka namin, saan kami pupunta? Kung tayo ay mawawala sa pananampalataya, saan tayo pupunta? Mga kapatid. Kaya sa bagay na yan, laging nandun dapat yung takot na tawa ay tulungan tayo ng Panginoon. Makapanatili sa kaligtasan ng ating tinanggap. Yun lamang po mga kapatid, purihin ng Panginoon sa gabi ito. Nawa, tayo po ay napagbahagi ng kaunting hamon at pagpapala sa bawat isa. Amen. Salamat sa ating Panginoon sa mensahe na binahagi sa pamamagitan ng ating kapatid na si Brother Christian Layante mula sa Binangonan Rizal. Tunay na kailangan natin magsumikap, kailangan natin maging matatag, maging mapagpatuloy, lalahanin natin na katulad ng binanggit kanina na gumawa ang Diyos ng kaparaanan na maging ang mga hintil ay makaranas din ng kaligtasan. Ang kaligtasan po ay para sa lahat at nangangailangan na maging maingat din po tayo sa ating paglalakbay, manatili tayo nagtatapat at patuloy tayong sumukat sa pamantayan na binigay sa atin ng ating Panginoon. Brother Jay, may babahagi pa rin pa sa gabing ito? Amen. Purihin ang Panginoon sa napakagandang mensahe na pinagkaloob niya sa gabi na ito. At salamat sa ating Panginoon. At totoo na tayo dapat ay mag-ibigan sapagkat binahaginan tayo ng Panginoon ng pag-ibig. Tayo'y umiibig dahil siya ang unang umibig sa atin. Kaya dapat nararapat lamang na sa tayong mga Kristiyano na talagang mag-ibigan tayo at yung mga kaluluwa na dapat pa nating abutin, no? Ibahagi din naman natin, ipakilala natin ang pag-ibig na yan sa kanila. Salamat sa Panginoon, purihin ang Panginoon sa gabi na ito. Amen. At tayo na ay dumalangin sa pagwawakas. Pangunahan tayo ni Sister Lablin Hogat sa closing prayer po sa gabi ito. Tayo po ay dumalangin mga kapatid. Ama naming Diyos na butihin at maibigin sa lahat, muling nagpapasalamat Panginoon sa inyong kabutihan, pagkakataon na pinagkaloob sa bawat isa. Salamat po Ama na muli naming napakinggan ang iyong mensahe na nagbibigay sa amin ng hamon, paalala, at encouragement, Panginoon, upang magpatuloy po ang bawat isa. Tulungan niyo po ang mga salitang ito ay manatili sa amin. Mag-inspire sa bawat isa upang lalo magsikap na ang pag-ibig Panginoon ay manatili sa aming mga puso. Ito'y aming maibahagi, Panginoon,
at magpatuloy kami, Panginoong Diyos, sa paglilingkod sa inyo. Tulungan niyo, Panginoon, na mga salitang ito rin ay maging hamon, paalala, at kaliwanagan, Panginoon, sa mga hindi pa po naligtas mula sa kasalanan. Hanapin po nila ang tamang daan upang kanila ring maranasan, Panginoon, ang mabuhay sa mundong ito, Panginoong Diyos, na tunay na naglilingkod sa inyo. Maranasan nila ang inyong pag-ibig, ang tunay na biyaya ng kaligtasan, Panginoon, sa kanilang mga puso. Maalis ang anumang kapaitan, ang galit, Panginoon, anumang bagay na hindi ka nais-nais, lalo na ang kasalanan, Panginoon. At salamat, Panginoon, sa muling pagkakataon na pinagkaloob nyo na kami ay matapos at nakamit namin ang mga pagpapala na pinagkaloob nyo at inihanda sa bawat isa sa gabing ito. Kaya patuloy nyo po Amen. nawang ingatan ang bawat isa, Panginoon, hanggang sa muli naming pagsasama-sama dito po sa programang ito, Panginoon. Kayo ang patuloy na magpala sa bawat isa. Kaya't ang lahat po ng ito ay aming pong binabalik na papuri, pasasalamat sa matamis na pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Umabot po tayo sa 60 plus viewers at nagpapasalamat kami sa mga nakasama po natin sa umpisa hanggang sa huli ng gawain paglilingkod na ito. Hindi lamang po sa lugar ng Pilipinas, maging sa iba't ibang panig po ng mundo. Nawa itong pag-aaral ng salitang ito ay maging makabuluhan sa bawat isa at napakain po ang kaluluwa ng bawat isa sa gabing ito. On behalf po doon sa tech operator po natin sa gabing ito na sina Sister Hazel Joy Kahandok mula sa CBO at si Sister Abigail Joy Orteliano mula sa Dumiha Congregation, at sa ating resident sign language interpreter na mula sa La Trinidad Benguet, Sister Lovelyn Hogat, at yung ginamit natin, Panginoon, bilang mensahero sa gabi ito na si Brother Christian Layante mula sa Binangonan, Rizal, at yung ating co-anchor sa gabing ito mula sa Marinduque na ngayon ay nasa Makati, si Brother J. Parido. Ako po ang inyong lingkod na si Brother Paul Abog mula sa Katarungan Congregation na bumabati na magandang gabi po sa ating lahat hanggang sa muli, at dito po nagwawakas ang broadcast ng Tuesday Night Tagalog Preaching Broadcast ng Church of God of the Philippines. Paalam, mga kapatid, mga minamahal. Ayan. Alam po.